Ayan, so good day class. So I hope na kayo okay ngayon, kayo ay malusog, tayo ay nalalapit na sa pagtatapos ng first semester para sa school year 2021-2022. Ngayon, sa ating mga pinag-aralan sa UCSP, tayo ay nalalapit na. Tayo ay meron na lamang 2 more lessons bago matapos ang semester na ito. And for this week, we will be focusing on Chapter 8, which tackles the changing social landscape. So, disclaimer ko lamang class, kung kayo nakakarinig ng background noises habang ako nagsasalita ay pagpasensyahan nyo na po. Ganito talaga, pag distance learning ay hindi natin maiiwasan yung mga background noises. Ayan. So for our learning objectives for this week is for you to evaluate factors causing social, political, and cultural change. And number 2, advocate how human societies should adapt to such changes. Ayan. Since nga tayo po ay nasa chapter 8 na at tayo po ay nalalapit na nga sa pagtatapos ng ating discussion sa subject na ito, tayo po ngayon ay nasa lesson 26 na. So tayo ay nasa page 162. Kung hawak niyo ang inyong book ngayon, ayan po. At ang topic natin for this week is about climate change. Ayan, so I know naman na narinig ko na yung salitang yan. Meron na kayong idea kung saan papasok yung ating discussion for this day. Yan. So class ngayon, i-observe itong dalawang images na nakikita nyo ngayon sa ating presentation. So examine those images, these images that depicts the aftermath of Typhoon Yolanda or Haiyan. So yung mga yan, ito yung mga nangyari way back noong 2013. Noong November 2013, nung tumama sa Pilipinas, ang bagyong Yolanda. So yung bagyong Yolanda o Typhoon Yolanda, meron siyang international name na Haiyan. So tumama siya noong November 9, kung di ako nagkakamali. At ito daw ang itinuturing na pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng tao o sa kasaysayan ng mundo. So unfortunately, sa ating bansa, naranasan natin yon yung ganong sakuna. Ayan, i-observe nyo muna yan. Ngayon, my question is, do you think that there is anyone to be blamed for all the casualties in the country brought by the said typhoon? So, sa Tagalog, meron bang dapat sisihin kung bakit na-experience o bakit nangyari ang ganang kalamidad sa mga taong yan sa kanilang place kung sino yung mga nasalanta ng bagyong Yolanda? Think of it. Meron bang dapat sisihin o isipin mo natin, yun naman yung natural na disaster. So hindi natin makokontrol yan. Kaya wala dapat sisihin kasi nga yun ay natural disaster. Pero pwede mo rin isipin na meron nga bang tao, may mga certain na ba na tao, grupo ng tao na pwede silang ang i-blame dahil kung bakit nagkaroon ng bagyong Yolanda. So, nakadepende sa inyo yung opinion. And ngayon malalaman natin, ano bang implication ng images na yan sa ating pag-aaralan ngayong araw. The phenomenon brought about the Typhoon Yolanda is one of the many painful challenges that strongly hit the Philippine society, especially in the provinces in eastern Visayas. Kung natatandaan nyo pa yung nangyari way back noong 2013, kung saan tumama ang bagyong Yolanda, noon nga, November yun, tanda ko yun, na sinabi ng sa weather forecast na lumikas yung mga tao. Dapat ang lumikas ang mga tao sa Eastern Visayas kasi napakalakas daw ng bagyong yun. Kaso nga lang meron talagang hindi umalis sa kanilang lugar kasi nga nandun yung kanilang kabuhayan. Ano po, meron silang mga alagang hayop, halimbawa yung kanilang negosyo. Para bang hindi nila na naisip, ay ganun palang kalakas talaga yung bagyong iyon. So it was believed that Typhoon Yolanda was brought about by global warming and climate change. However, what is the basis of many people for this belief? What is global warming? And what does it do to people?
Is it the same as climate change? Ayan. Sabi nga, yun daw, yung landang yan ay dahil daw sa climate change, dahil daw sa global warming, sa pag-init daw ng mundo, nag-create daw ng malalakas sa bagyo. Di ba tayo naman ay nasa Pacific Ring of Fire, na kung saan tayo nasa Pacific Ocean, yung ating archipelago, tagdaan tayo ng bagyo, dahil nga doon sa pag-init ng panahon, doon nakikreate sa Pacific Ocean ng mga malalakas sa bagyo, ay dumadaan sa atin. Normal naman natin sa ating topography, sa ating geography, o sa ating location, geographical location sa Asia, na talagang daan na ng bagyo. Pero dahil nga daw sa climate change o sa global warming, ay lalo daw lumalakas ang bagyo. So ano bang inyong paniniwala sa global warming? Ito ba'y totoo as well as sa climate change? Think of it. Ngayon, alamin natin, ano ba yung climate change? Meron kasing mga certain group of people na hindi daw naniniwala na nag-exist ang climate change. When we say climate change, it is the erratic change of weather systems in the world. Extreme conditions happen within Earth, such as sea level rise, global temperature rise, warming oceans, shrinking ice sheets, declining Arctic sea ice, glacial retreat, intense rainfalls, ocean acidification, and increased snow covers. This phenomenon happens all around the world that affects all the inhabitants of the earth. So, alam naman natin na napakalaganap na napaka-rampant na mga ganang pangyayari ngayon sa ating mundo. Yung pagkatunaw ng yelo, lalo na sa Antarctica, tsaka doon sa North Pole, sa Greenland, kung nakikita yung mga videos doon, documentaries about sa pagkatunaw ng yelo, may impact yon sa ating mundo. The more kasi na natutunaw ang mga yelo mula sa mga lugar na iyon, halimbawa ay sa North Pole, ay di tataas ang tubig, ang level ng tubig, na kung saan yung mga bansang ano lang, parang sila ay mababa lang, edi may tendency na pagdating ng panahon, maaari silang lumubog. Ayun daw ang climate change. Na hanggang ngayon, itong mga phenomena na ito ay nangyayari ngayon at pagdating pa ng mga panahon. Ngayon, ano ba ang causes? What are the causes kung bakit nag-e-exist tong climate change? Global warming causes this climate change. From the earth itself, global warming pertains to the temperature rise of the earth, caused by the increase of greenhouse gases in Earth's atmosphere. These gases entrap infrared rays or heat produced by the sun. They cannot be emitted to space and are trapped in atmosphere. This heat trap event is what scientists call greenhouse effect. So, meaning to say, ang dahilan daw kung bakit nagkakaroon ng climate change ay ang global warming. Ang patuloy na pag-init ng ating planeta. Bakit daw nagkakaroon ng global warming? Ayan, tingnan itong image natin to, itong GIF. Ayan. Di ba ang Earth planet natin, meron naman tagang ozone layer. Ano po, alam naman natin yung ozone layer, ano po protekta sa ating planeta mula sa direct heat ng ating sun. Kasi kapag masyadong direct ang heat ng sun, di ba meron yung mga radiation, na hindi maganda sa tao. So, finifilter ng ozone layer ang direct na tapat ng araw sa ating planeta. Pero dahil sa mga iba't ibang mga pollutants, yung mga gases na ini-emit ng iba't ibang mga halimbawa factories, yun ay tumataas. Okay? Tumataas yan sa ating atmosphere. Okay? Tingnan natin to, itong usok na ito. Tingnan natin itong So kapag umana yung usok na yan, kapag yan ay nag-emit sa ating atmosphere, siya ay nag-i-stay lamang sa ating himpapawid o sa atmosphere nga po. Hindi siya lumalabas. So, ang tendency, yung direct na init ng araw, pag siya pumasok sa ating atmosphere, since dapat siya ay magbabounce back palabas ng ating space, hindi siya makalabas. Bakit po? Dahil nga sa mga greenhouse gases na yon, nabablock niya, na-entrap niya yon
hindi siya makalabas. Ang nangyayari, since yung direct na init ng araw ay hindi na makalabas, ay di nandun na rin siya sa atmosphere. So, ang tendency nun, patuloy na iinit ang ating planeta. Di ba may mga bali-balita? O ngayon naman talaga may totoo na may butas na daw ang ating ozone layer. Bakit nabubutas yun? Dahil nga doon sa mga greenhouse gases na kung saan ay siya ay nasa ating atmosfera dahil nga ang daming mga factors, yung mga iba't ibang mga usok na ilalabas ng mga iba't ibang industriya. So, pupunta yun sa ating himpapawid, na doon lang sila, since sila ay hindi naman makalabas sa ating outer space, ay di, ang nangyayari, yung init, ay nakukulong para tayong masasabi natin nasa oven. Kaya nangyayari yung pag-init ng ating planeta na nagkokos sa pagkatunaw ng mga yelo, yung mga drought, ano po, yan. Ang tawag daw dun ay greenhouse effects. Yan. Tingnan itong image na ito ha. Klase ito yung mga iba't ibang greenhouse gases na kung saan ito daw yung causes kung bakit patuloy na umiinit ang ating planeta. We have carbon dioxide. Ang carbon dioxide, di ba alam naman natin ang carbon dioxide, ito yung hangin na ibinubuga natin. Ano po? Ano pa ba yung mga iba't ibang uri ng carbon dioxide na nakatutulong daw sa patuloy na pag-init ng ating planeta? Una, we have burning fossil fuels, cutting down trees or vegetation, industrial and manufacturing processes. Di ba itong mga ito, mga binanggit kong ito, di ba yan, halimbawa, pag nagsunog tayo ng mga fuels o nagsunog tayo ng mga kahoy, ano po, for vegetation, eh di ba nag-i-emit yun ng usok? So, ang tendency noon, pumunta yun sa ating atmosphere, eh doon lang siya. Ayan. Na kung saan yung carbon dioxide na yun ay hindi yun maganda kung siya ay talaga namang napakadami. 'Di ba alam naman natin ang kailangan naman ng plants ay carbon dioxide, pero kapag maunti ang plants tapos ang dami ng carbon dioxide, hindi yung kaya ng mga halaman na kunin lahat, i-absorb lahat. Kaya dapat magtanim tayo ng maraming puno para ma-absorb ng plants yung mga carbon dioxide na yun. Next, we have methane. So ito yung mga examples. Raising livestock, such as animals produce methane in food digestion. Halimbawa, meron tayong poultry o meron tayong ang business natin ay paghahayupan. So nagko-cause daw pala 'yun ng greenhouse gases. Bakit? Kasi ang mga hayop daw kapag sa kanilang digestion para matunaw yung kanilang kinakain, nagpo-produce sila ng methane. Okay? Isa 'yun sa mga gases na isa daw sa mga dahilan kung bakit patuloy pa rin umiinit ang ating planeta. Also, landfills, yung mga tambakan ng basura. Next, we have production and transport of gas and mining coal. Itong coal naman, ginagamit din siya sa electricity, yung mga coal-fired power plant na ginagamit siya sa bakit tayo may kuryente ngayon, di ba? Yung mga planta. Pero sinasabi, ito daw mga gantong uri ng planta ay hindi maganda sa kalusugan ng tao dahil nagbubugay ng mga alikabok, yung mga maiitim na alikabok na pwede mag-cause ng mga sakit sa baga. Next, nitrous oxide. Ito examples, farming practices that add extra nitrogen in the soil, burning fossil fuels, and industrial and manufacturing processes. So, these are the example of nitrous oxide. Halimbawa, yung mga nag-aantay sa mga fertilizers, ano po, nag-i-spray na ng fertilizer sa mga halaman natin bago tayo ay may business na nagbebenta tayo ng gulay. Ang nangyayari nun, nako-contaminate yung lupa. Di ba nai-spray din yung lupa halimbawa. So, yung mga ibinubuga natin, ibinubuga yun ng mga fertilizer na yun, nagkakos din yun ng greenhouse gas. And we have fluorinated gases. Ano po naman ang example ng fluorinated gases? We have leaking coolants such as leaky refrigerators and air conditioning and industrial and manufacturing processes. Ang ref, yun ay hindi dapat nagli-leak. Ano po, yun ay delikado sa environment natin, yung mga refrigerator na yan, yung mga aircon na yan. Kapag yun leak,
Bakit? Kasi yun ay nagko-cause na o nagpo-produce ng chlorofluorocarbons, CFC, na isa sa pinakang main cause kung bakit nagkakaroon ng pag-init ng ating atmosphere. Dahil nga siya ay nagpo-produce ng greenhouse gas. So class, itong carbon dioxide, methane, nitrous oxide, and fluorinated gases. So these gases ang nagko-contribute kung bakit hanggang ngayon ay patuloy na umiinit ang ating planeta. And ano dapat natin gawin doon para malimitahan ang paggamit ng mga yan? Ano kayang naiisip nyo, class? Yan. Because of the climate change and human doings thousands of years ago, woolly mammoth and other animals became extinct. Is it possible that with the dramatic worsening of climate change at present, even humans also be extinct in the future? So, ito namang mammoth, ito daw ay nag-exist way back pa, ano, mga siguro ay ano na, mga 1,000 years ago na ang isang dahilan daw kung bakit sila nag-extinct o nawala sa ating mundo ay dahil daw sa climate change. Siguro sa sobrang ano ba yung mga panahon nun, baka hindi nila kinaya yung temperature. Halimbawa, baka siguro naman ay natunaw ang mga yelo nun dahil nga sa sobrang init. Siguro sila ay hindi sila nakasurvive. Baka naman sobrang init, nagkaroon ng tagtuyot. Yun yung mga possible na reasons kung bakit sila nag-extinct dahil sa climate change. At sinasabi din ng mga scientists, kung itong mga mammoth na tayo nag-extinct dahil sa climate change, baka ang tao rin in the future ay mawala na din sa ating planeta. Ayan. Since napaka laganap, ano po, tagang ito ay napapanahon. Hindi naman masasabi natin napapanahon. Ito talaga ay kailangan natin ng gawa ng paraan para ma-control natin ang patuloy na pag-init ng ating planeta. So, meron pong global responses. When we say global responses, so, since ang United Nations, di ba, ito yung mga organizations sa ating mundo, sa ating planeta, na kung saan ay ito yung nagsusulong para pangalagaan lalo ang ating planeta. Though may mga iba't iba namang organizations, pero since ang United Nations ay sa mga pinakamataas na organisasyon sa ating mundo, ay di isa sa mga nangunguna. Climate change-related issues occupy the forefront of public policy. International agencies such as IPCC and United Nations Environment Program or UNEP push governments of countries across the globe to exert significant efforts to respond effectively and efficiently to the challenges brought by the climate change. For instance, curbing carbon emissions has been one of the primary calls to the countries such as the USA, China, and India for their biggest contributors of carbons in the atmosphere. However, curbing carbon emissions would mean sacrifices in these countries' economic growth. Thus, securing serious commitment has been difficult on their end. So, meaning to say, meron mga iba't iba ng samahan o organization, mga environmental groups na nagsusulong para malimitahan natin yung mga carbon emissions sa ating planeta. Na kung saan ito yung cause kung bakit patuloy pa rin umiinit ang ating planet. So, sino ba yung mga bansang nagkakos ng big amount ng carbons? So, alam naman natin, itong mga big car countries, mga yung USA, and China, and also India. Sinasabi, nagkaroon nga ng, ng conference, yung UN conference about sa climate change. Merong mga bansa na member ng United Nations na natutol doon sa sinusulong ng mga malaking bansa na ito. Dapat daw ay bawasan daw ang carbon emissions. Kasi ang sinasabi ng mga ibang bansang yon, kumukontra sa paglimita ng paggamit ng carbon, ay bakit hindi na lang yung mga bansang malalaki gaya ng USA, China, and India ang magbawas
ng sobrang laki ng carbon emissions. Since sila naman ang sila ang biggest contributor. Kung babawasan natin yung sa mga maliliit naman na bansa na nagpo-produce din naman ng mga carbon, edi mawawala yung kanilang industry. Ano po? Pero hindi na rin naman maiwaksi o natigil ng mga bansang ito, ng mga malaking bansang ito, itong pag-i-emit ng carbon dahil kasi ito ay nakatutulong sa paglago ng kanilang ekonomiya. Yung mga industries na yan, diyan sila yung mayaman eh. So, anong dapat gawin? So, isipin nyo class. Isipin natin, USA, since di ba USA naman, ang isa sa mga pinakamakapangyarihan, also sa pinakamayamang bansa sa mundo. Industry nila yan. So, anong dapat nilang gawin? So, sa aking palagay, dapat ay magkaroon ng balance nang sa gayon ay mabawasan, may limitahan ang pag-i-emit ng carbon. Dapat lang magkaroon ng code of conduct sa mga bansa sa mundo, mga member ng United Nations, kung ano ba yung dapat lamang na i-emit na carbons. Kasi kung hindi sila mag-uusap, hindi sila magkakaroon ng agreement with this particular issue, ay patuloy lamang na iinit ang ating planeta. Ayan. When it comes naman sa national responses, ano naman yung responses ng ating bansa, which is the Philippines, regarding sa climate change? In the Philippines, a great number of renewable energy plants have grown in the 21st century because of the Renewable Energy Law of 2008. In fact, on May 3, 2016, the largest solar power farm in Southeast Asia started operating in Negros Occidental. So ito yung mga ilan sa mga ginagawa ng ating government para malimitahan po, malabanan natin ang climate change. Yung renewable energies, pamamagitan ng solar power. Di ba? Laki naman na itutulong ng solar power sa pag-consume ng electricity. And also yung mga yung bang sa di ba sa TV Albay merong geothermal plant na kung saan ay yung init daw ng lupa doon sila kumukuha ng kuryente. O di ba? Kung pag kung magkakaroon ng focus ang government doon, edi makakatipid tayo sa kuryente. And also makatutulong din tayo sa ating environment. So ito yung mga batas na naipatupad with regards sa pagtulong sa ating environment. We have number one, Presidential Decree 9729, which also known as Climate Change Act of 2009. Presidential Decree 984, which also called as Pollution Control Law. Number 3, Republic Act 9749 or the Clean Air Act of 1998. Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act. So itong RA 9003, ito ba yung, ang sinasabi dito, dapat daw ay isegregate ang mga basurang nabubulok at hindi nabubulok. Kaya alam naman natin dito sa Candelaria o sa Sariaya o sa ibang bayan pa, ay ina-adapt na yung ganyang batas na kung saan ay dapat ihiwalay ang nabubulok sa mga hindi nabubulok. Kasi napaka-effective nun eh. Kasi yung mga hindi nabubulok, eh, di ba may mga bagay na naman doon pwedeng i-recycle. So itong mga nabubulok na to, magagamit din siya as pataba sa mga lupa. So kailangan natin paghiwalay ng basura. So under this Republic Act, ayan po yun. And number 5, we have Administrative Order number 60 of 1993, which also known as Creating the Coastal Environment Program. Ito naman ay tumutukoy naman sa pangangalaga ng mga ating dalampasigan. So alam naman natin, kaya nagkakaroon ng coastal cleanup, hindi ba kasi pag naman, pag nagkaroon ng bagyo, di ba yung pag maraming basura sa dagat, di ba ipuntahan din sa dalampasigan. Ayan po. So ito yung mga ilan sa mga ginagawa ng ating pamahalaan para malabanan ng climate change. Next, when it comes naman sa individual responses, ano naman ang ginagawa nila? Private individuals are also giving their share to alleviate the damages of climate change. Al Gore, former U.S. Vice President, one of the leading conservation advocates who has espoused the idea that overconsumption is one of the culprits of this environmental dilemma. The more that people buy, the more the production and manufacturing will be. Many environmentalists also practice vegetarianism and or pescetarianism
pescetarianism, hopefully to lessen the consumption of livestock that contributes to the methane increase in the atmosphere. Yan. Balik tayo sa ano. When it comes naman sa mga individual na kung saan ay isa rin mga nagsusulong din ng paglilimita sa carbon emissions o sila yung mga advocates when it comes sa climate change, ang nangunguna dyan ay si dating US Vice President Al Gore. Sinasabi niya na ang overconsumption daw ay kailangang maiwaksi. Kasi ito daw yung mga isa sa pinakang dahilan kung bakit daw umiinit o nagkakaroon ng global warming o sa ating climate change. Bakit? 'Di ba? Kapag tayo bumibili ng mga iba't ibang bagay, di ba pag ganoon, di nagpo-produce ang mga factories na yun. Ano bang ginagawa ng factories? Di ba sila nag-iinit ng mga iba't ibang usok na nagko-contribute sa ating pag-init ng atmosphere. So kung babawasan natin ang pagkonsumo sa mga bagay na iyon, hindi masyado magpo-produce ang mga industries na yun. So yun ang kanyang paniniwala. Okay? So kaya nangyayari yung mga environmentalists, mas ina-uphold nila yung tinatawag na vegetarianism. So, nagiging silang vegan kung alam niyo yung word na yun. So, more on along sila, more on gulay. Tapos, hindi na sila masyadong kumakain ng karne. Kasi nga, alam naman natin, sinabi ko kanina, na para matunaw yung kinain ng hayop, nagpuproduce sila ng methane gas. At ang methane ay isa din sa contributor po ng greenhouse gases. Okay? So, may napasama lang po lang, hindi po yung kasama. Bakit napasama ito? So, hindi po ito kasama. Okay. Ayan. So, napasama lang yung slide na yun. So, that's it. So, isipin nyo, kayo, ano ba yung inyong ginagawa sa inyong bahay o sa inyong community para matulungan natin ang environment? Meron bang contribution bilang isang individual para mapangalaga ng ating environment? So, I hope naman na meron po. So, this slide ends our discussion for this week in understanding culture, society, and politics. So, if you have any questions, so you are free to ask through Messenger. And I hope na bago matapos ang semester na ito ay higit niyong naunawaan ang mga previous lessons natin at itong lesson natin ngayon. Okay, so that's it. So I hope that you're safe. And with that being said, good luck and have a great day ahead. Thank you.